Hello guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng Windows 7 OS. Kailangan natin ng bootable USB or DVD na naglalaman ng Windows 7 OS. At kailangan nyo ng computer na pag-i-installan. Kailangan naka-plug in na yung USB or nakalagay na sa DVD ROM yung DVD bago mo i-restart yung computer mo upang baguhin yung sequence. Ang ginamit na para mabago yung sequence natin upang mabasa yung DVD, kailangan pumunta tayo sa boot setup. Iba't iba ang key ng pagpunta ng boot setup sa iba't ibang computer. Ito, F12 ang key. Yan, kapag nasa boot setup na tayo, hanapin natin yung BIOS setup at yung boot sequence. Dahil nasa boot sequence, kung doon nakalagay kung ano yung unang babasahin, kita natin yung CD, DVD at CD RW drive ay sa pinaka medyo hulihan. Kailangan nating itaas ito upang yun ang unang mabasa. I-highlight mo siya, tapos pipindutin mo yung arrow up. Yan, sa pinakahuna na, i-apply mo, then exit para mag-reboot na ang iyong PC. At babasahin na nun ng yan, i-press any key. Yan, nag-loading na yung Windows 7. Hihintay na lang natin. Yan, starting Windows na. Yan, ang language na gagamitin natin English dahil yun ang widely spread na language na ginagamit. So, we will install now. Nagsimula na yung setup. May iba't ibang klase ng Windows 7. Pero pipiliin ko dito, Windows 7 Ultimate o 64-bit. Pwede naman kung anong prepared mong Windows, kind ng Windows 7. Yan. I-check button lang natin yung I agree the license term. Tapos pindutin natin yung next. Yan. Sa custom natin para magkaroon ng bagong installation ng Windows. Yan yung dati pang nasa hard drive mo. Dapat kailangan nating i-delete. So, ipipindutin natin yung drive options, advance. Then, di-delete mo sila parehas para mawala yung files na nandun. Yan. Na-delete na. Pag na-delete mo na lahat, magagawa ka ng bagong partition. Gagawa tayo dito ng dalawang partition. Pwede siyang 50-50 or 75-25. Ginamit natin 50-50. So, may 115GB isang partition. Pwede naman 115GB times 1024. Or pwede naman 115 tapos dagdagan mo ng 3 0. Dahil wala din naman, konti lang din naman ang discrepancy nun. Yan, magagawa nyo.
Tapos meron pang unallocated space. Diyan, ha-highlight mo. Pipindutin mo siya. And new. Tapos apply na lang. Dahil nandun na lahat yung free space. Yan, kung saan naka-highlight, tapos next mo na yung nagpindot ka na ng next, dun nakalagay yung operating system mo. So, mamimili ka. Ang pinili ko dito, partition 2. Dun ko gusto ilagay yung operating system. Then next. Yan, maghihintay ka na lang na matapos yung loading ito. Yan, sa part na to, magre-restart yung PC mo ng ilang beses. At huwag kang mabahala kung magre-restart man ito. At kapag nag-restart na yung computer, tatanggalin mo na yung USB or DVD upang hindi ito mabasa ng computer kasi yun yung naka-set up na mababasa ng computer. Yan. Starting Windows na. Hintay na lang ulit. Pagkatapos ito, magsisimula na yung startup ng Windows. At kung anong gusto mo pangalan at password. Yan. Itatype mo na kung anong gusto mong pangalan ng PC mo. Tapos, kasi pag nakatapos niyan, pag pinitin mo next, magkakaroon ng password. Ang ginawa ko, walang password. So, pipindutin mo na lang ng next kahit wala kang tinatype doon. Yan. Use recommended settings para mas maganda itong piliin. Tapos, pagsiset ng time. Ang timeline natin ay UTC plus 8.
So, yun ang pipiliin natin. Yan, pipindutin yung next. Yan, hintayin na lang natin matapos to at mag-setup yung desktop. Tapos na ang pag-install.